So yun, ayusin natin yung mosquito trap. Medyo naglolo kasi to. Tapos lilinisan na rin natin siya guys. Yan, medyo marami na siyang nahuling mga lamok sa loob. At medyo matagal na rin siya hindi nalinisan. So yun, lilinisan natin siya. Bubuksan ko kung anong problema. Minsan naglolo kasi to eh. Pero medyo matagal na rin tong to, mosquito trap. So ayan guys, bubuksan ko na tong mosquito trap. Bubuksan na natin to. Oops, ayan. Lilinisan natin yung itong mosquito trap. Ayan siya guys. Ayan, nabuksan ko na siya. Ayan siya. Ayan, madumi na siya. Lilinisan natin. Yung batang makulit po dito, ayan oh. Papa. Baby. Ito, maglilinis tayo nito. Papa, Light trap. oh, wait a minute. Madumi na siya oh. Papa. Oh, kasi. Madumi na din yung niya, base niya. Papa. Papa. A few moments later. So ayan guys, ayos na siya at malinis na rin siya ngayon. Oh my God! Wow! Medyo matagal natin siya hindi nalinis, pero ayan, okay na siya.